Lord? Lord? Sabihin mo, Lord? Sabihin mo, Lord? Parang hihira. Sana po. Sana po. Uy, inaano ko yung nebulizer ko. No. Hirap siya huminga, ano. Ngayon nga lang ko yung tinamaan ng ubos ito eh. Dahil nung nung baby siya. Bagay, di naman nalalabas ng bahay. Nung nalalabas na ng bahay, nakakalanghap na ng hindi magandang sariwang hangin. Araw-araw namin naatid kuya niya sa school eh. Video mo na. Video. Okay. Ano spelling niya amen ito? Amen po, as in nung amin. As in amen? Apo. Oh. Kayo na. O, dapa na lang ikaw amen. Dapa na. Yan. Yan. Ako, dito na si ma'am. Yan. Tinigyan mo sa Liz? Apo, binibidyo mo. Hindi namin nagsasalita ng video. Ano pati sa video eh. Yes. Ito po si Amen Cruz. Anak ni Sister Beth Cruz. Mga pasyente ko sila, yung mga mami nito. Ito first time nakarating. Meron pa siyang skin asthma. Ayun lang sila nakarating dito. Tsaka yung pandemic ko eh. Nakakaanong lumabas-labas. Na-experience kung may COVID, ang hirap. Diyos ko. Naku. Sambon Di ba may medyas ka pa, no? Pinano kita ng medyas, bonnet. Oo. Sumat ko sa ospital. Diyos ko, sari ang gamot ko. Buti nga ako ito, buhay. Yun ang pinagdadasal ko. Mabuhay. Upadano ba? Bait. No. Yeah. Take your seat. Dami-dami mga... One year and 7 months. Apo. Ito. Ngayon lang po yan nagkasakit-sakit eh. Dahil nung last year, hindi naman siya sakitin. Ito yung baby na nasa loob ng mami na may COVID. Opo, buti nga hindi siya nakakawan. Grabe pa. Pag-pray ni Sister Leonie sa'yo. Turnin, pag-pray mo siya, pupunta kami na ganito, Careful. punta kami ng ospital. Check up ni Beth. Kababait naman. Yung papaano yung balat. Active na active yung skin asthma. Nagaling ka na. Dapat siya yun, di nawawalan ng crystal oil. Ha? Sabi ko kay Beth, dapat hindi siya nawawalan ng crystal Sabi oil. ko nga, kaplasan na. Lagi mo. Sa Sunday, magpaano ka, baby? Kasi Friday na ngayon, marami na yun. Pwede mo ba siya ulit ulit bukas? Ha? Bukas. Hanggang din po kami dyan, pwede ulit magpahinga. Pagkatapos mo, baby. Hindi pa, ito, pwede magkasunod na araw. Pwede Magkasunod na araw. Oo. Para pag nandito ka. Basta pag wala nang like that, pwede na siya take a bath. Kailangan mo rin mo yung wallet. Nawala eh. Kaya wallet mo. Tam! Tam! Hindi naman ano, diba? Yeah! Pagkatapos peso ka yung wallet na kunin natin. Wait, no. Wala yun. Okay. Pasayain mo na lang muna. Kaya
wala Wala, na wala. no more. Kamusta na ho yung apo niya, si Daniel? No more, no. Ilang taon na ho siya? 10 taon na? 8 yata. Sino? Si ano, yung lalaki. Daniel. Si Daniel. 8. Ay, yung dito, yung dati na nakikita mo. Nagaling ka na, nagaling ka na. Nagaling ka na. Tabahan mo yan. Lumana ang ganat niya na. Ano na sana kung maanak ko, pre. Mamaya pagka, kahit kargahin mo, i-compress natin. Yan ang pangit ng balat niya, naipo niya. Oo, wawa naman. Di ba Makati yan? Makati ho. Lagi ho yung pamot ng kamo. Basta ho lumamig ng sobrang panahon at uminit ng sobra. Ay susumpong ng balat. Lahi daw ho yan ng Esperidion. Ha? Lahi sa Esperidion, madami daw may skin asthma. Hindi, sa Bulacan. Na naman, sa amin din, sa Ignacio, may ganyan din ko. Skin asthma din. Hmm. Yun nga lang. Buti si Idam, wala. Susi. Nasaan na ba ang susi? Galing ka na. Galing na yun. Lai. Kasama. Ben, ang ako ng badminton. Idam, ha? Sabi ko sa lolo na lang eh. Sit lang. Huwag ka malikot. Sarado mo nga, Rakay, sarado mo lang. Teka, tara sa lolo. Utay mo Kailan, ininom nito? Nag-antibiotic ko. Sa plena. Sinan Diyos sa pagpalaman, salamat sa biyaya mo, i-bless mo sa aid. Amen! Dalangin po namin ang pagkaloob ang kagalingan, lahat ng espiritu sa sakit at karamdaman. Ikaw, espiritu ng sakit at karamdaman, from head to foot, inutusan ko lumay in Jesus' name. At ang espiritu ng skin, asthma, sipon, lagnat, lumayas na in Jesus' name. Jesus' Sa bagay name. ito, Lord, namin po namin ang kagalingan. Right now, Amen. we claim 100% victory. Magaling na si Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. Habakan mo kasi i-ano natin na. Compress para ano. Boy, nasaan? Nasa mo nilagay? Barado ang sipon niya. Hmm. Kaya ano. Ayun. Oh, punasan mo. Lumalabas ang sipon. Gagaling ka na. Naglat ka na sis. Liga na sa car. Liga, let's go sa car. Ako? Na parang nasabong ang kalat ko sir. Di ba? Liga. Sister Litz, bigyan mo din yung dalawang bata si sino yung anak? Sabihin mo si Leonie ang Ayun o, ayun o. I-stop niya muna, tapos bigyan niya. Hindi, ito na yan. Oh, ito yun lang. Tapos babalik ka. Ito po yung apo ni Leonie na anak na sa Hapon. Say hi po. Hello. Hi. Say hi, Ben. Say hi. No. Okay. Say hi. Hi. What is your name? No, Kichan. Sabihin ko ang pangalan. Hi. What? Matanda na. Sabi ko. Bebe. Lala si Adam eh.
Mali. Malamig o ba dito? Hindi, ang lamig, malamig. Ang supa. Dahil sa sipon mo. Galing ka na gaga. Nire-reklamo niya kagabi ulo niya. Sabi niya, sakit. Huh? Nagsasabi ito eh. Ang galing. Madaldalo ito. Ngayon lang kamot masama ang pakiramdam. Sige. Hindi naman gaano, di ba? Ako ba ate ni mama? Oo, yan. Hindi. Wala, si Amen, umiiyak na. Amen, bakit po? Wala na, magaling ka na. Kasi asipon, barado na. Oo. Magaling ka na. Nasa na? Isa pa dito. Ano natin? Buhatin ko na lang. Hindi, isa na lang. Dapat. Oh, isa, hindi. Hawakan mo lang. Opo, sige. Tingnan mo, nawala ang bag na to. Yung palit din yung isa na yun. Ang lalaki, malilito. Dito ta. Kung nabuhay ho yung pangalawa ko, 4 na taon na siya eh. Malaki na sa akin. Harap mo yun sa akin. Kasi ang sigura. Kasi ang sigura ay sigura. Ayun na, yan. Wow! Galing! Ang galing! Wow, galing! Para matanggal ang lamig. Umiiyak siya pero hindi niya tinatanggal. Yan po si Amy na Cruz na anak ni Sir Beth. Kaya may sipon, may lagnat. Kaya hinat-compress natin, malamig ang kanyang paa. At first time ng batang ito, samantalang si Idam, lagi na doon dati nun eh. Malayo na kasi sila sa Pasig. Yan. Pero tingnan mo, wala na siyang lagnat pa. Hindi na mainit. Wala na. Salamat sa Diyos. Ano naliig pa? Tumulan si Pan, ano? Opo. Kahit naman ikaw cry. Sige na. Sige. Ano lang. Ito lang. Leeg lang. Leeg. Yan. Sige. Ay, iyak. Nalukay nga. Ganda na eh. Wala na lagnat. Opo. Tumutulog. Luma. Sige. Amen. Tawagin mo si Daddy. Daddy! Daddy! Likod pa ulit. Daddy!